Ito tayo ng ampalaya na may tokwa. Tapos muna natin. I-try pa natin yung tokwa. Ugasan muna natin. Ugasan muna natin. Ugasan muna natin ang tokwa. Tapos, nipisan lang natin. Nipisan. Nipisan lang. Tabi-tabi ko. Tabi.
tubig. Sabihin dumi yan hindi yan. Sibuyas yan, tsaka yung bawang. Yan. Tapos, lalagyan lang natin yan ng kunting asin. Saka tayo ng asin. Asin. Yan yung karami. At umalat. Huwag masyado. Baka magkasay tayo sa bato. So, lagyan natin yan ng pantang durog. Ay, plan. Pantang durog. Pantang durog. Huwag natin ubusin kasi may bata. Ayaw na yun. Ayaw na sa paminta. Pag nakakain siya ng paminta, sabihin, pakuloy na natin sa atin lagay yung ampalaya. Pakulo na siya. Lagyan natin ng Secreto. Yan, nalagay akong Secreto dyan. Para hindi mapapanis ang ating mga niluto. Pakuloy na ng maayos, tapos kunting Secreto. Ganun. Yups. Lagyan natin ng konting apong. Mukhang hindi ito mukhang hindi ito ampalaya na may tokwa. Mukhang tokwa na may ampalaya. Mas marami. Sabi, tatakpan lang natin yan. Oh, luto na siya. Luto tayo ng ampalaya kasi may batang kakain. Hindi pwede nakakcook. Huwag ka lang sa nakang. Walang bata. May batang kakain. Kaya, siya pwede hotcook. Yan, okay na yan. Okay yan. Ay, patayin, pinakulo ko pala. Kulaan sa leg. Patayin. Tapos na. Musok-usok pa. Tapos na tayo magluto.